So yun mga katinta, no, dumating na yung twisted mid-link pipe natin para sa Benelli natin. At isa sound check natin kung okay ba ang performance nito, kung maganda ba ang tunog. Ayan, binili ko siya sa Shopee at isasend ko na lang yung link sa baba kung gusto nyo umorder para sa Benelli 302S natin. Ayan. Alright, so yun mga katinta, finally naikabit na rin natin yung mid-link. Yan, yung twisted mid-link natin na yan. Tapos nagpalit na rin tayo ng Akrapovic na exhaust. So dati kasi mga katinta, ang gamit natin is SC project, no? At okay naman siya, maganda, nakakabulahaw. Nakakahiya kasi pag lalo na dito sa kapitbahay namin at marami kaming magkakapitbahay dito. Sa umaga or pag nagra-rides ako sa madaling araw, pag pinapaandar ko, syempre kasarapan ng tulog nila. Yun, nakakaistorbo. So yan, nagpalit tayo ng mas malaking pipe. Ang advantage daw nito, sabi nila, is mas base siya ngayon. At saka mo lang maririnig yung scream niya pag nakasa high RPM ka. Ayan. At pag naka-idle lang, hindi siya ganun kabulahaw. Okay. So ayan po itsura niya. Ito po mga katinta yung in-order natin sa Shopee, no. Ayan, yung twisted. Ayan, so bakit twisted? Hindi ko rin alam. Pero sabi kasi nila is yung normal na length nung pipe plus yung exhaust ay parehas. Ang pagkakaiba lang is ito, na shorten na siya, pero ayan, nag-loop siya. Ayan, so yun siguro ang explanation. Kahit ako hindi ko alam. Paki-comment down below naman kung ano yung advantage nito mga katinta sa mga nakakaalam. Ayan, so yung na po siya ngayon. Okay, so sound check tayo. Okay. So yan po siya ngayon mga katinta. Normal idle lang siya ngayon. Ganyan po yung tunog niya. Ayan. So try nating i-rev. So mas tahimik na nga siya ngayon mga katinta, hindi kagaya dati, no. Pag nag-reach ka dito sa may 5,000 RPM, medyo maingay na. So ito sakto lang, mas bassy siya, mas dumadagundong. Ayan, lalo na pag naka-idle lang siya. So mas buo yung tunog niya ngayon mga katinta. Medyo madumi. Tag-ulan kasi ngayon kaya maputik. Saka mas malinis siya tignan ngayon. Mas okay yung ano niya, yung flow nung exhaust. Ayan, sakto lang yung taas. Alright. Naikabit na po natin yung twisted na mid-link pipe ng Benelli natin.
At the same time yung Akrapovic po na exhaust. At so far okay naman siya, mas relaxing sa pandinig, pero nandun pa rin yung pagka-eargasm niya. Kasi hindi na nga lang siya ganun kabulahaw kagaya ng dati nung naka-SC project ako, no? Yun, no? So mas base siya ngayon mga katinta based on my pandinig. So mas maganda kasi pag personal kasi pag sa video is nalilesen na yung sound. Pero try nyong gamitan ng headphones para kahit papano mas maririnig nyo siya, no? So para siyang kumakalabog sa yung dibdib. So yun nga pala, no, sabi ng tropa na nag-message sa akin. So ang advantage daw pala ng twisted na mid-link pipe is that para siyang stock pipe na may mga chamber. Kumbaga, di ba yung stock pipe natin may mga harang-harang siya sa loob. So ito parang iniikot niya yung yung buga ng hangin galing sa makina palabas sa exhaust para may torque pa rin. Mas malakas daw yung torque kesa sa straight pipe, pero mas malilesen nga yung tunog. So based on my experience, ako nga parang humina siya mga katinta, yung tunog, pero parang mas lumakas yung arangkada niya. So nandun pa rin yung lakas ng tunog ni Benelli, lalo na pag lumalagpas ka na sa 8,000 RPM. Doon mo na maririnig yung screaming effect niya, no? At yun, okay naman kasi lalo na pag nasa market ka or sa maraming tao, hindi siya ganun ka sakit sa tenga. Though dual cylinder nga siya na inline 2, pero syempre kahit papano mahirap namang pagsabihin na mayabang ka, maangas ka dahil ang lakas ng motor mo, ang lakas ng tunog. So yun, shoutout nga pala, sino kaya yun? Hindi ko na napansin. So shoutout sa'yo, yung kumaway kanina. Tasan na ba tayo? Mabalik tayo. At nga pala, I would like to say good luck pala sa tropa natin na pinalad na makasali sa Ironman ngayong March 25, no? At sa kasamaang palad talaga, wala, hindi tayo nakaregister. Gawa nga nang napagsarhan tayo. Unsaklap. Paano ba naman kasi March, nagkakamali, March 15 ang deadline ng early bird sana, na 5,000 pesos ang registration. March 15 onwards tataasan na nila yung registration. Kaso March 14 pa lang wala, grabe, ang dami na nagpa-register na halos umabot na sa 1,200 members or riders, sorry. So biruin mo yon, 1,200 kilometers sa 1,200 na riders. So basically parang 1 kilometer per rider na ang mangyayari. So yun nga, good luck kay paring Daryl Natividad, paring Glenn Malgapo, Sir Jovi Guevara. Yan yung mga tropa natin na sumali, no, na pinalad na makapag-register, na napaaga silang mag-register. At yun nga, sana all na lang. At matagal ko na rin gusto sanang sumali, at for the first time makakasali na sana tayo sa Boss Ironman Challenge, no? Wala pa rin. So yan, sa mga riders po na sasali, siguro sa Dinadyawan checkpoint na lang po tayo mag-aabang.
at mangungumusta sa mga riders, at hopefully ma-meet natin yung mga idol natin, no? Sila Billy Crawford, yan, yung mga Team Graffiti, yan, sila Jawo Motovlog, Motoronda, sino pa ba, Hammerman, si General Kamote, yan, sana ma-meet natin sila in person, no? At makipag-usap naman tayo. At nga pala si J-Mac, ayan, si J-Mac Motovlog, panigurado sana ma-meet natin siya ulit. Sa mga hindi pala nakakaalam, no, si J-Mac pala, hindi pa siya motovlogger noon. Kung napapansin nyo yung mga tattoo niya sa katawan, isa rin po tayo sa mga pinalad, yan, pinalad na matatuan si J-Mac, si Jerwin, ayan, si Boss Jerwin. Hindi pa siya nagbablog noon nung tinatawag ko siya. Kung maaalala ko, yung flag of Philippine and America na pinag-combine dito sa may braso niya, sa likod ng braso. And ano pa ba, yung portrait ng lola niya, ayan. At may oriental pa yata ko na tiger sa paa na tinatuan. Matagal na rin hindi pa siya nagbablog nun. Matagal ng panahon na tinatuan natin siya. At yun, sana pag nagkita kami, makilala pa niya ako, no? Maalala pa niya ako na ako yung artist na nagtattoo sa kanya noon. Ayan. So shout out Sir J-Mac. Good luck sa Boss Ironman. Sana magkita tayo sa Dinadjawan checkpoint, ayan, sa last part ng checkpoint ng ang Boss IMC, no? At yun lamang po, ride safe at medyo makulimlim na. At hanggang dito na lamang po ang ating vlog for this edition, for this segment. At ito yung dalaga ko, ayan, Kawai, shout out, ayan yung dalaga ko. At ayun yung bunso ko, ayan. Say hi! Say hi to the camera! Hi! Alright, yan yung dalawa kong anghel sa buhay, mga katinta. Alright. Okay, peace out.